Gandang buhay, kaguro. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano ang pag-install ng ESIMS client standalone. Una, dapat meron po kayong installer. Ito po siya. Ang laman po niya, ito po. Ito lang po ang kailangan natin. Crystal 8.5 at saka itong installer. So, una po muna ito pong 8.5. Set up. Yes. Okay. Click this button. Continue. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Okay, done. Then, next is this one. ESIMS client setup standalone. Double click to yes. Next, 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 next. That's it. We've done. So, you notice, meron na siyang shortcut. Ito po ang shortcut. Tapos, paano po ito magagamit? Hihingi po kayo ng database sa administrator ng or in charge ng ESIMS server. Okay. Kanina, gumawa na po tayo ng data or database. Okay, uulitin ko po ha. Paano pa ang paggawa? Database, create template, then hanapin mo yung name ng magpapagawa. Halimbawa, ito po si Adan. Ano ba ang subject being handled ni Adan? Grade 1 Dahlia. Add. Grade 4 Mars. Add. Grade 6 Earth. Add. Assuming po, si Ma'am Adan ay meron lamang siyang 3 subjects. Ito lang, grade 1 Dahlia, 4 Mars, and 6 Earth. So, next to do is, click Start, Create File, Template. Then, yes. Okay, so, ito po ang tinatawag natin na database file. Ito po. So, ang gagawin po natin dito, ibibigay po natin siya doon kay Ma'am Adan. Pwede sa flash drive, or through network, or through Wi-Fi. Okay po. So, copy template 2. Okay, assuming, binigay ko na. Okay. Saan ko na siya ilalagay? Para madaling hanapin, dito na sa D. Start copy. Okay. Close natin kasi naibigay ko na sa kanya yung template. Babalik na po tayo doon sa dito. Okay. Assuming ito na yung laptop ni Ma'am Adan. Okay. Paano ba i-load yung binigay ko na database? Double click. Then, hanapin mo lang yung data. Data sa letter D. D. Punta ka po sa, o dito lang para madali pong hanapin. Start, computer, data, e-server, teacher's data. Ito siya, ito. Copy natin siya, copy.
dito sa C, sa server client, so dito lang po sa labas, paste. Yan, paste. Okay po, ito siya. Ito lang. Tapos close. Okay, close mo ulit ito para ma-refresh. Open natin siya. Okay. Tapos, ito na po siya, di ba? Ito. Okay, load this file. So, mapapansin nyo po, yung kaninang ginawa natin na year section, ilang din nandito. So, grade 1, Dahlia. Grade 4, Mars. At grade 6, Earth. Pag meron ka na pong pangalan, pwede ka na pong magsimula ang mag-entry. Quarter 1. Anong subject mo ba? Filipino. English. Input mo lang po dito. So, ganyan lang po kadali. Okay po. Salamat. Thank you for watching. Don't forget to like.